So I think familiar ka sa brand na to guys. Makita. So alam mo na talaga to, maraming nakakilala ng brand na to, Makita, dito to sa Japan. So wireless to siya na wireless siya na fan. Tapos yan 3 speed siya. Tapos nagro-rotate din to siya. So yan, maganda siya Lalo na ngayon na time, summer dito sa Japan. So gamit na gamit siya. Maganda siya, kaso mahal siya. This is 20,000 yen. Tapos yung battery niya is also 20,000 yen. So mahal siya, yung 7,000 plus 7 na 10,000 plus na siya. So medyo hindi siya affordable na na fan na to siya. Ito yung battery niya sa likod Yan So kung gusto mo na, maganda nga lang to kasi ayan, pwede mo madala kahit saan. Yung pakita ko sa inyo guys, yung nabili namin na, yan, Bluetooth na speaker, wireless na siya. Makita. First time ko to narinig, Makita na wireless speaker guys. Pakita ko sa inyo kung gaano to kaganda ha. So ito siya MR200 Bluetooth wireless siya na Makita. So ito siya, Makita Bluetooth speaker. So kung gusto mo siya bilhan ng battery, dito lagay mo sa likod. Yung to siya, 14 to 18 volts siya na battery. Pwede mo siya. So ito yung sa back niya kung gusto mo siya lagyan ng battery. Dito ka maglagay para sa battery niya. Yan So ngayon, gagamitin muna natin yung free niya na power adapter. Yan So ito muna gagamitin natin kasi hindi tayo bumili ng battery nito. So, ayan siya, Bluetooth siya, Makita brand. Tapos, meron ka ditong USB, auxiliary. Pwede siya mo lagyan dyan, auxiliary cable. Tapos, ito yung para sa power adapter mo. Dito mo ilagay. So, yung price nito sa Japan is 14,000 yen. Mga siya, 5,400 pesos or 95 US dollars. Ganyan yung price nito guys. In case na interested kayo, you can buy this one if you are here in Japan. Try this one guys, maganda siya. This is not a sponsored advertisement, lang siya. Flex ko lang itong nabili namin na Makita Bluetooth speaker. So ngayon, patunog natin siya guys. Meron na ako naka-install doon sa labas. Pakinggan natin yung tunog Play ko lang tong sounds na to guys. Yan. Puntahan natin yung naka-install namin dito sa labas. Yan siya In my weakness and my doubt, when I feel like I'm left out, you remind me who I am. Not forgotten by your hand. You call me yours, though I fall. You still see me through it all. When I feel like Ganda ng tunog, grabe. Pinong-pino yung sounds niya. Ganda ng bass niya, ganda ng Twitter. Ganda talaga ng sound na to Makita. First time ko rin to nakita na na yung Makita meron palang speakers na lumabas. not enough, you surround me with your love. I am sure when the night is closing in, and I feel the weight of sin, still I look beyond the fear, for I know that you are near. Your light will lead through. Ganda.